Ayan, amen. Magandang araw po, umaga po sa ating lahat. At maaari na po tayong pumasok po, lahat pong ng mga nasa labas. Ayan po, dahil tayo na po, i-start na po natin ang ating Sunday service po. And so magandang araw po sa ating lahat at ganoon din po sa online. Good morning po at magandang umaga at magandang gabi din po sa mga nasa online world. Ayan. And so, maaari na po tayong pumasok po. Ayan. And so, mag-start po tayo sa opening song. Pangunahan po tayo ng ating worship team. At kasunod po yan ay opening prayer po ni Ate Jolina Mejia at followed by scriptural Bible reading sa Proverbs 5 ni Ate Chari. So, yun. Amen. Hallelujah. Let's offer a love worship unto the Lord through our songs. Gamitin po natin ating boses. Mag-alay ng papuri sa Panginoon sa umagang ito. Thank you, Lord. Hallelujah. Hear these praises from a grateful heart. Each time I think of you, the praises start. Love you so much, Jesus. Love you so much. Sing, Lord, I love you, oh God. Lord, I love you, and my soul sings in your presence, carried on your wings. Love you so much, Jesus. Love you so much. How my soul
you, Panginoon. Sa oras pong ito, Lord, kami pinagpapakumbaba at humingi po ng kapatawaran sa aming mga pagkakasala at pagkukulang sa iyo. Create us a clean heart, O Lord, and renew a right spirit within us. Sa oras pong ito, we acknowledge your presence, Panginoon. Dahil tunay nga na without you, we can do nothing, Panginoon. Kaya let your Holy Spirit guide us and lead us, Panginoon, sa aming pagsisimula sa service na ito. Salamat po, and we believe na may gagawin ka at may nais ka pong ipahiwatig sa bawat isa sa amin. Open our hearts, our mind, our ears, Lord, para ready po naming ma-receive ang inyong salita. Ano pong hindrances ng kaaway sa oras pong ito ay amin pong sinisilat, winawasak right now. Dahil tunay nga you give us the authority to trample the snake and scorpions and no one can touch us, O Lord God. We thank you also for your protection sa bawat isa. Thank you, Lord, dahil alam po namin na sa oras pong ito ay kumikilos ka, Panginoon. Salamat po, let your anointing mag-flow sa bawat isa, Panginoon, sa mga worship team na gagamitin mo. Salamat po dahil tunay nga na sa pamagitan mo ay madadala po nila ang congregation. Salamat po sa unity, Panginoon. Salamat po dahil alam po namin na patuloy na kumikilos ka, Panginoon. Sa oras pong ito, sa lamang po ang pinakamataas na papuri at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Buksan po natin ang ating Biblia sa Proverbs chapter 5. My son, attend unto my wisdom, and bow thine ear to my understanding, that thou mayest regard discretion, and that thy lips may keep knowledge. For the lips of a strange woman drop as a honeycomb, and her mouth is smoother than oil. But her end is bitter as wormwood, sharp as a two-edged sword. Her feet go down to death, her steps take hold on hell. Lest thou shouldest ponder the path of life, her ways are movable, that thou canst not know them. Hear me now, therefore, O ye children, and depart not from the words of my mouth. Remove thy way far from her, and come not nigh the door of her house. Lest thou give thine honor unto others, and thy years unto the cruel. Lest strangers be filled with thy wealth, and thy labors be in the house of a stranger. And thou mourn at the last, when thy flesh and thy blood are consumed, and say, How have I hated instruction, and my heart despised reproof, and have not obeyed the voice of my teachers, nor inclined mine ear to them that instructed me. I was almost in all evil in the midst of the congregation and assembly. Drink waters out of thine own cistern, and running waters out of thine own well. Let thy fountains be dispersed abroad, and rivers of waters in the streets. Let them be only thy own, and not strangers with thee. Let thy fountains be blessed, and rejoice with the wife of thy youth. Let her be as the loving hind and pleasant roe. Let her breast satisfy thee at all times, and be thou ravished always with her love. And why wilt thou, my son, be ravished with a strange woman, and embrace the bosom of a stranger? For the ways of man are before the eyes of the Lord, and he pondereth all his goings. His own iniquities shall take the wicked himself, and he shall be holden with the cords of his sins. He shall die without instruction, and in the greatness of his folly he shall go astray. Purihin po natin ang salita ng Panginoon. Amen. Lahat na po tayo maaaring makaupo. Ngayon naman po ay ihanda na po natin ang ating mga BNB or Bible Notebook Ballpen, ang ating pag-iisip, ang ating sarili at syempre ang ating puso po para po sa ating pakikinig po ng salita ng Diyos na ibabahagi po ng ating pinakamamahal na pastor na si Pastor Roland Santiago. All right.
Good morning. Amen. Praise the Lord. Sinong natutuwa at ang ating mga graduates dito sa INMA ay nagagamit na sa ibang churches? Okay. Actually, first time na natutuwa din ako kasi nakita ko, first time na group of people pupunta sa mga churches natin sa CCP. Parang first time kong makita yon. At sa buong buhay ko, siyempre. Tapos, yung pupunta na, tutulungan yung ibang church upang umangat din sila sa kanilang spiritual life at training sa Panginoon. Meaning, hindi lang tayo dito sa loob ng church. Okay, although nauna na yung mga iba, kaya yung mag-prepare yung batch kaya pag nag-graduate kayo, yung susunod na batch, dapat bago kayo mag-graduate, may listahan na. Tama ba? Amen? Imagine, 3 churches yung nag-join doon, mga 24 ata sila, 24 something. 20 plus, di ba? Yung sa San Carlos. Oo. So, ang ginawa natin doon, launching yon. Binuksan yung San Carlos. Yun lang yung lugar, yung pagdadausan, yung host church. Pero 3 churches ang aatin doon. Na hopefully, pag natapos yung participants doon, sila na rin ang magkakandak sa kanilang mga churches. Tayo, taga-start lang, alalay, transfer the technology sa kanila, and then mag-grow na. So, yun yung sinabi kanina. Yung kahapon naman, wala ako, siyempre, tingnan yung kagandahan kahit wala ako natutuloy. Di ba? Why? Kasi may na-train ng mga leaders. So, bungabon naman yun. That's 3 hours to 4 hours away from here. At kung sa mind ninyo, kung may mapa sa utak nyo, parang yun yung dulo ng Sierra Madre. Kung alam niyo yung Sierra Madre Mountain train, yung pinakadulo niya, yung baba niya, yun. Actually, yun yung Olivete. Sabi ng mga naunang pumunta doon, Mount of Olives. At totoong may ilog Jordan, maliit lang. Yan yung nabalita sa TV, na may healing power, pero ipina-check up yung tubig, parang maraming bakterya, parang gano'n. So anyway, mga belief system yon doon. Pero praise God, nandun yung ating church at yung church natin na dalawa na nandoon, churches natin nandoon, nagbunga na ng tig-isa na rin. So na-reach out nila yung next na yung Llanera, Gabaldon, yan na yun. Lumalago din na pag ganoon. Masisipag yung mga manggagawa doon. Ang kulang lang talaga nila yung training ulit. I believe after INMA, o habang nangyayari ang INMA, lalong lalawak. Kasi ang aking prayer noon, prayer ko talaga, I am actually, yun yung vision ko na, nung pupunta ako sa Bungabon noon, every week, lahat ng nadadaanan kong town, sabi ko, Lord, dapat may CCP dito, every town na madaanan ko. So, pwedeng dumaan sa harap, mahaba, 4 hours, pwedeng dumaan sa likod, San Jose yun. Sa harap kasi dito sa mga Kabanatuan, okay, papuntang Rosales. Kung na-imagine nyo, kung naka-travel na kayo dyan. So, ang we pray, siguro ngayon yung start na matrain sila para i-reach out nila. Sila ay, pag tinaskingan ko ang mga yan na ganito ang inyong tasking, talagang gagawin nila. Mabagal nga lang kasi hindi tulad dito na available ang training kaagad. So now, very excited ang mga yon. At purihin ang Diyos at ginagamit ang Lord. Imagine, ang panahon ng Christ Our Life, although nakakapunta kami pero hindi namin may provide yung training. Okay, so ngayon, joint na tayo ngayon at napoprovide na natin. Hopefully, ang next target natin, Section 1. Kasi wala pa tayong INMA training center sa Section 1. Pag sinabing Section 1, yung Dagupan, Calasiao area, Santa Barbara. Okay, isang section yan. San Fabian, hanggang San Jacinto, Mangaldan, yan. Yan yung Section 1 natin na as of na wala pa. So ipag-pray nyo, baka naka-reserve sa kaya din yan, di ba? Kakayanin ng batch kaya. Amen! Hallelujah.
At ngayon yung maintindihan kung bakit nung nag-pray kayo ng inyong mga sasakyan ay ipinrovide ng Diyos. Kaya be careful pag nagpipray kayo ng sasakyan, ibig sabihin may gamit yan. Oo, yung mga taga San Carlos, they're very thankful nung ini-announce ng ating mga kasama dito sa WCC na yung pagpunta-punta doon, don't worry about the gasoline, about the fuel, kasi kami na ang bahala, contribution namin. Palakpakan natin. We are blessing other churches actually. Now, ako naman, nawala ng 3 araw dito sa Pangasinan dahil for the first time na naman ito, matagal na tayo sa Hagay. Now, I'm the president ng One Pangasinan Hagay Institute Alumni Association. Okay, at natigil tayo, hindi naman natigil ng pandemic. During the time of pandemic, nag-blended siya. May online na training. Okay, pero natigil ng mga 2 years for the training. Marami na tayong na-train sa CCP at sa ibang churches. At ngayon, ay nung last December, in-invite kami sa Baguio. Hindi ka kasi pwedeng mag-conduct ng training pag walang accredited na TC, yung training coordinator. So, pinatrain ko si Casey, ako, at saka si Joanna. They are the accredited training coordinator ng Hagay Institute Alumni Association. Okay. Yan ay international actually at may chapter. May ang Philippines, may chapter ang Pangasinan. So, sabi ko, ito yung next level. Inarrange lang ng Diyos kasi lahat ng ano bang training na ito pala? Ang training na ito ay para maging magaling kang evangelist. Professional evangelist. Now, you can soul win, no problem. You can evangelize, no problem. You can preach there, no problem. Pero dito, ang minamaster nila is how to facilitate a training, how to share the gospel through facilitation. At ginagawa na natin, minsan, di ba? Pero kulang pa. Okay? At ang mga magaganda yung mga subjects na itinuro sa amin, kasi hindi mahirap din magpatuloy o masustain ang isang chapter pag walang faculty. Okay, ako po na-train 2001 sa Singapore, 25 days po yun, okay, sa Singapore, na provision ng Diyos yung aking pagpunta doon. So matagal na akong alumni. At kaya lang, hindi ako na-train na faculty sa Pilipinas kasi hindi ni-offer sa akin noong unang panahon. So mabuti na lang yung Asian coordinator, nasa isip niya siguro ako, minisip niya ako agad, Pastor, this is the time, so pumunta ako. So now, nakagraduate naman, I'm now a faculty and they might call me anywhere, anytime sa buong Pilipinas upon, siguro depende sa availability at need ng lugar. Pero ang tututukan ko Pangasinan. So anong relationship nito dito sa INMA natin? Yung mga INMA natin ay nag-graduate sa level ng sa local church level. Tama ba? Nasa local church level tayo. Note, ang training natin sa Word of God ay doon parang sa life group, may training na tayo doon. Amen. Sinong nasa life group? Kung wala pa kayong life group, hanapin nyo yung mga life group leaders, be a member of the life group kasi maraming magagandang itinuturo doon in a simplest way. Okay? At doon ang una nating education pagbago kayo. Okay? Or kung wala pa. Kahit datihan na pero wala pa, that's the best way na tayo ay hindi lamang nakasalalay sa every Sunday na pagtuturo. Okay? But at least makakadalawa, twice a week ka na. May hinahabol kasi tayo ng karunungan at kaalaman sa salita ng Diyos upang sa ganon, pagdating ng Panginoon, aral tayo talaga na hindi natin siya mamiss. Yung second coming. Pangalawa, aral tayo talaga na hindi tayo madisib. Kasi in the last days, gagawin lahat ng kaaway kung pwede lang madisib niya ang mga anak ng Diyos. At may mga madidisib talaga kasi hindi sila aral sa salita ng Diyos. Okay, they just become members of the church but hindi sila disciple or student of the Word. Ang meaning ng disciple ay student of the Word. Okay, so doon pa lang sa life group, natututo na tayo. So be a member of the life group. Every Sunday, yes, no problem naman yon kung tayo ay nabibenefit sa preaching, but ako lang magsasabi, kulang yung every Sunday na nagpipreach ang pastor. We should be part of a life group para makabuo tayo ng community ninyo, small community. At pag nag-G7 yung life group natin, yun na yung expansion program.
And then, meron tayong congregational level ng pagtuturo. Yan yung ating Eagles Nest Missions Academy. Na hindi lamang siya classroom style. Yan ay may assignment na to adopt a barangay, adopt a school, mga gano'n, di ba? Adopt, maraming high school pa sa Manawag, di ba? Hindi lang yan, di ba? Hindi lang yan. So yung mga barangay high school, pwedeng i-adopt natin yan. Okay? Per batch, pwedeng mag-adopt. O kaya yung batch binaya, pwede pang another group ang pumuntahan nila ang another high school. Itong masasabi ko, welcome na tayo sa mga institution, every government institution, because they need us, especially sa high school. They need the Word of God. Amen ba? Kailangan nating maalalayan talaga kasi nandyan din ang ating mga anak. Nandyan din yung ating mga kamag-anak. Nandyan din yung mga kabataan na in the future, pag nauna ang kaaway, magkakaproblema tayo. Pero pag nauna tayo, they become productive citizens ng ating bayan. Natulungan natin ang ating eskwelahan, natulungan natin ang ating bayan, natulungan natin ang ating mga pamilya, kamag-anak, right? Meron na tayong nagawa. Amen ba? Ay, ang tawag doon ay shadaka. Shadaka is a good work that you can do continuously as a Christian or a follower of Jesus Christ. So, yun yung inma level, yung sa congregational level, na wala na rin akong masyadong problema kasi may administration group tayo na committee na nagpapatakbo niyan at natututo sila. Alright. And then yung next level ng training natin, ito yung mga tinawag talaga sa ministeryo na, tinawag tayo lang sa ministeryo pero yung tinawag na parang specialization. Ayan, ang tawag doon. Kung tinawag ka sa pastoral ministry, okay, tinawag ka sa teaching ministry, okay, tinawag ka sa, doon mo na makikita yung sa specialization. Yun yung ating Bible school. Okay, every Thursday, it is every Thursday 5 to 7, online pa siya. It's no tuition fee. Okay, at ang kailangan lang ay commitment mo at saka willingness to learn. Na nagbunga ng Saturday morning, pero wala ko kahapon, siyempre. Okay, at yun yung prophetic and end time and prophetic class natin. Amen ba? The best thing na nangyayari sa journey natin sa Panginoon is actually na nakita ko dito sa WCC and of course, sumasabay ang Christ Our Life Ministries. Nakita ko rin ito. Umalis tayo doon sa yung parang traditional thinking na every Sunday atin ka lang ng church and then para kang nakimisa lang at umuwi na, diba? Okay. Naka-migrate na tayo into the new level, pabalik tayo sa New Testament Church. Okay, na ano yung ginagawa ng New Testament Church? Although hindi pa tayo daily, according to the New Testament, pero nadagdagan na yung ating time sa Word of God. Ang ibig kong sabihin ay nagkakaroon ng love for the Scripture tayo. That is the basis of all the others that we do. Kahit anong gawin mo dyan, worship, kahit anong gawin mo dyan, Bible study, ministry, pag wala kang pure love for the Word of God, manghihina ka pagdating ng araw. You want to go to the next level of the power of the Holy Spirit, supernatural, pag hindi founded or grounded in the Word of God, napapagod yan at saka nawawala din yung apoy pagdating ng araw. Alright? The fuel na nagbibigay ng continuous burning ang tao sa Panginoon, burning in the Lord, yung kanyang love, ay ang Scripture, ang salita ng Diyos. Alright? Rightly dividing the Word of God. So, yung nakita ko yun na sign na kasi that's one of my prayer also. Yung number one ay, Lord, for the congregation, the people of God, your people, to get in love with God, the Word of God. At pangalawa, prayer. May mga 5 dyan, pero yung 2 lang na nauna, napakaganda na. Word of God and prayer. Salamat sa oras na ito na habang nagpipreach ako na fulfill yung desire ko, may nagpipray sa likod. Amen ba? Praise God. Praying for me and all of you. So that is very, very powerful at good practice, alright, na praise the Lord, na we rely on the power of the Holy Spirit. Okay, at ako ay hindi sa aking sariling kalakasan. Now, I am saying this because yung mga INMA facilitators, graduates, facilitators, students, ay
I enjoin them, I invite you to go to the next level, yung pagiging Higay graduate. Kasi pag Higay Institute graduate ka talaga, national seminar hindi local to, national seminar. We can conduct a national seminar. Okay. So, hindi lang WCC, buong Christian Church of the Philippines International Ministries, and we can invite others. Limited po ito, 35 lang. 25 to 35. Okay? At gaganapin sa, dati-dati 5 days po yun. 5 days. At sa hotel, live-in yun. Ang hirap nung unang panahon. We pay 5,000 to 6,000 actually. Depende sa hotel na pag-istayan namin. Pero, nag-innovate ang Hagay International at ang Philippines at ngayon ay naging 3 days na lang. So pag 3 days, nahati pa, 2-5 yung ating kuhan. Now, ang kagandahan pa, yung 3 days, gawa na naman ng style ang Cordillera na gagayahin natin, hybrid. Pag sinabing hybrid, yung ibang subject na core subjects ay gagawing online. So online yung first day, tapos yung 2 days ay live-in na lang. Kaya overnight lang tayo sa hotel. Ngayon. So prepare it for March. Okay, yung pag excited kayo, maganda ito. Okay. Hindi ito higher learning. It's actually structured learning. Basic pero structured learning ito. Kung kayo ay nakatapos ng INMA, kayang-kaya nyo ito. Medyo mas mabigat yung INMA sa time of schedule, sa time of expansion. Pero ito is connecting with the pag Hagay kasi may brand na siya, may pangalan na siya, we can actually minister to the professionals like teachers, gano'n. Yung mga ibang Hagay graduate, ngayon meron na ring Hagay ang PNP actually. Nagsimula sa Region 4A, mga officers. Ang ating regional director ngayon sa RD natin ay graduate ng Hagay yan. Sir Dindo Reyes. Okay, so maraming mga graduate na ng Hagay na mga police officers. Ganon din sa mga classmate ko pala si former governor ng Isabela, si Ma'am Grace Padaka. Okay, classmate namin. Saka isang vice mayor sa Tacloban City. So, yan mga professionals, hindi lang lahat pastors. Mga iba doon ay sa police, governors, yung iba dyan ay mga officials. At marami doctors, gano'n. So, maraming young professionals. Kaya meron module about next gen. Yun siguro ang dapat makuha ni grade J. Mag-organize tayo next gen. Okay, pang next gen na. Hagay yan, training. Okay, reaching out the young professionals. Merong module na gano'n. Okay, so, ipag-pray natin yan. May ginagawa ang Panginoon. God is preparing us for the last days. Amen ba? Praise God. Ngayon, nasa series tayo at the last time, okay, I shared to you, tumama last week of September, yung tinatawag na Feast of Trumpets. Tama, di ba? Naalala nyo? Kung kayo ay gustong mag-review, naka-record naman yon. Tapos meron tayong website na inilalagay ko yung teaching doon. Kaya nauuna yung teaching na nakakarga. Kaya hindi ako nahirapan mag-organize. Okay, so, yung Hebrew calendar, dalawa kasi, may tinatawag na yung kanilang social calendar, Hebrew calendar nila, at mayroong tinatawag na religious calendar. I'm trying to bring them together kung saan, at sa atin naman, Gregorian calendar, yung January to December. So, ang kanilang New Year ay September last week. Di ba? Last week of September, which is, it falls sometimes on September 23 to September 25, ganon. So, Happy New Year, sabi ko, the last time you are here, di ba? So, ang susunod doon ay 10 days of self-searching. Papasok sila sa, narinig yung Yom Kippur. Yom means day. Day of Atonement or Yom Kippur. At yun ang next na piyesta nila, Yom Kippur, the Day of Atonement.
Ano ang, kung kayo historian, kayo ay, maalaala nyo kung nabasa nyo noon yung, naalala nyo yung Six-Day War ng Israel nung unang, 1960s ba yun? Pinaligiran ng Israel ng iba-ibang bansa noon, yung at sinugod ang Israel bago pa lang yung Israel. Bago pa lang. Pero in 6 days, tinulungan sila ng Diyos, miracle, nakakita sila ng maraming miracle, nanalo ang Israel. 6-day war. Tinalo niya lahat. Egypt, Syria. So, noong unang 1960s pa, nangyari na yan. 6-day war. Pero, bumawi yung kalaban. Umatak sila, Yom Kippur. Day of Atonement. Yun yung time na lahat, pati sundalo, nagpipray. Hindi sila ready that time. Kaya ngayon, binago na nila yon, di ba? Kahit yung Kippur, ready yung mga sundalo. So yun, natatandaan ko yun, na natalo ang Israel. Pero hindi sila nasakop. Natalo lang sila. Okay? At related sa history yon. Ngayon, itong Yom Kippur ay noon pa sa Old Testament. Okay? It's a Day of Atonement or Yom Kippur. Excuse me. Ito yung pinaka-holiest day o pinaka-banal sa biblical calendar. At it falls on October 2 or 3. So, hindi pa tayo late masyado sa pag-aaral natin. Tama, no? Okay, so, one day in a year when the high priest ay papasok sa Holy of Holies. Maghanap ka nga ng kwan dyan, yung Tabernacle of Moses. Yung tent yan. Diba? Ma-explain ko ng konti yung Holy of Holies. Alright, so, Tabernacle of Moses. Ang trabaho ng priest noon o saserdote ng Israel, na pag sinabi ko priest, hindi ito priest ng RC, hindi ito priest ng Roman Church. Ito ay priest ng Levitical priesthood ang tinutukoy ko dito. Our verse actually, ang ating text ay nasa Leviticus 23 to chapter 23, 26 to 32. But, hanapin mo yung yung Tabernacle of Moses. Yung buong tent, hindi lang yung isang kahon na ganyan. Yung tent talaga. Yung may outer court, okay, may inner court at saka Holy of Holies. Yan. Okay, good. So yung kanyan, outer court dito, that's yung inner court, and then Holy of Holies. Okay, yung Holy of Holies, nandyan yung Ark of Covenant. Hindi pwedeng pasukin ito every day, every year lang. Okay, at yung pare, okay, ay, ito yung candlestick, 7 candlestick, table of showbread. Alright, yan yung Ark of Covenant, nandyan yung dalawa. Yung stone ni Moses sa loob at saka yung staff ni Aaron na nagrosas. Okay, ito yung showbread, bread, candle. Ito yung sinasabi ko na yung apoy nito galing sa langit. Ang nagsindi nito hindi tao. Diyos ang nagsindi nito. May ilaw yan. Outer court,
Meron pa dito yung brazen altar. Okay? Diyan yung malaking parang lababo, parang ganyan sa atin na malaki na brazen. Okay? At diyan naglilinis, naghuhugas. Okay? Ng yung kanilang ceremonial washing, yung priest. Now, every year papasok yung priest dito. Pero bago siya pumasok, siya muna ang mag-o-offer ng offering para maging malinis siya. Kasi tapos susundan niya lahat-lahat ng ritual na tama. Kasi pag pumasok siya dito na hindi siya malinis, mamatay siya sa loob. So ang tanong, paano siya? Because of the holiness of God. Ha? Yung parang sa Mount Horeb, yung lahat ng madikit na hayop na mamatay, parang may radiation. Instant yun. So, ang kabanalan ng Diyos ay delikado talaga ang makaharap mo. Diyos, mamatay ka. Di ba? Nung unang panahon. Okay, nung unang panahon. Hanggang ngayon, the same. Hindi nagbago ang kabanalan ng appreciate. Okay, yan, ayan. Brazen laver. Ito yung sacrifice. Diyan, yung hayop na walang bahid dungis. Check upin lahat yan. Kung may maliit lang na butil na parang tumubo, kahit pimples lang nung hayop, meron bang pimples yung hindi pwedeng i-offer. Hahanapin nila yung without blemish. Ayun. Tapos i-offer dyan. Okay, and then ito, maglilinis ng kanyang sarili. Maghanap ka ng isang Levitical priest, yung kumpleto siya ng, nandito yung stones, para makita natin si priest. Okay. And then, table of showbread, holy of holies. Ito, masyadong modern na ito. Pero, mayroon pang yung old talaga na tent, para maintindihan natin. Okay, so, ang Lord in the Old Testament times ay, yung holiness niya, gusto niyang ang tao makapiling, pero yung tao makasalanan, at ang ginagamit nila, na sinabi ng Lord is, blood of the goats. Meron pang mas maganda dyan. Ito, may explanation na yan. Yung ilapit mo ito, yung colorful. Okay, maganda sa David. Now, pag nagkamali siya, pagpasok niya sa Holy of Holies, mamatay talaga siya. Kaya mayroong kadena dito. Kinakadinahan siya sa paa. Kasi tapos mayroong bell. Habang tumutunog yung bell, buhay pa. Ayan. Pero pag may narinig silang kalabog, bug, tapos hindi na tumunog yung bell, patay na yon. So, hahatakin nila palabas. Kasi walang pwedeng kumuha. Matay. Yun yung reason na mayroong kadena, may bell. Okay, so, imagine yung holiness of God. Na gusto niyang makapiling ang kanyang nilikha, pero mayroong hedge, no? May hadlang, which is kasalanan. So, yung blood of goats na sinasabi, balik ka sa tabernacle, yung blood of goats, blood of sheep, okay, yun ang ginagamit nila as promissory note. Sino naintindihan ng promissory note ulit? Temporary payment. Kasi may darating na Lamb of God. So yung ini-offer dyan, lambs and na without blemish, ay temporary lang. So every year yan ginagawa nila. Every year. Merong every week, pero yung pagpasok ay every year. Every month, meron din silang Sabbath, pero ito yung pinaka-holy of holies of all the days in 1 year. So, it is a solemn day. Anong activity nila dyan? Fasting, prayer, repentance. At for how many long years na ginagawa yan? Hoping siguro na pag dumating ang Lord, hindi nila mamiss ang Messiah. Kaya nung dumating ang Panginoon at nagsimula siya sa kanyang public ministry, ang sabi ni John the Baptist ay, the Lamb of God who takes away the sins of the world. Na hindi cover. Kasi ang ibig sabihin ng atonement ay to cover lang. To cover.
Pero nung dumating ang Panginoon Kristo, to take away, tanggalin na, fully paid. So, ang high priest ay nagkakaroon ng personal atonement para sa kanyang sarili at merong dalawang goat na ginagamit dito. Yung isa ay sinasacrifice offering for the nation, for the people. At yung isa ay, yun yung iaalay doon sa mercy seat, doon sa loob ng tabernacle, yung merong box doon. At yung isa ay scapegoat. Yun yung patatakbuhin nila, papuntahin sa gubat. Scapegoat. So, hindi na yung ibig sabihin, ay, scapegoat lang yan. Alibay, parang gano'n, di ba? Scapegoat. Okay. So, yung blood of the goat na ilalagay doon, tatakpan niya yung dugo, tatakpan niya yung nandun sa loob, para yung justice of God na dapat tatama, okay, ay may dugo na naka-cover. Kaya, familiar sa atin yung under the blood. O, I'm covered by the blood of Jesus. Minsan, ginagamit natin ang mga yan na hindi natin naintindihan. Pero dyan nag-originate yun. Amen ba? Ang problema sa Israel, siyempre, every year ginagawa nila yun. Napakapagod yun. Cover. Pag hindi nila gawin, madjudge sila. Magpatong-patong ang kasalanan nila, magkakaroon ng judgment. Alright. Kaya kung babasahin mo ang Hebrews, right, ang Book of Hebrews, doon ipinahayag na nagtapos na ang offering every day ng mga Levites. Yung trabaho nila tapos na nung dumating ang Panginoong Hesukristo. Amen ba? So balik tayo, ang significance ng time na ito, it's a national day of repentance for Israel. It is a great day, right? Great day of judgment. Lang between the righteous and the wicked. Kasi diyan mo makikita yung tumutupad at hindi tumutupad. Amen. At yun ay nagpuprove ng kanilang redemption sa time na yun. Pero ang problema, nakakapagod kasi paulit-ulit. Although sinabi ng Diyos na ito yung remedy, kasi yun ang time na maghihintay sila sa Messiah na darating. So ngayon, paano natin i-apply bilang mga Kristiyano yung Old Testament na katotohanan? Lang sabi ng Biblia, they are shadows. Alam niyo yung shadow? Hindi siya ang reality. Now, totoong nangyari sa Israel. Pero yung ginagawa nila sa reality ng buhay nila, sa atin na mga believers in Christ, ay shadow lang yun. It conveys a reality. Ito'y nagbabadya ng katotohanan na mangyayari in the future, which is, nung dumating ang Panginoong Jesucristo, at ulitin ko, sabi ni John the Baptist, ini-announce niya, siya ang announcer, the Lamb of God who takes away the sins of the world. Amen. Now, hindi pa napapako sa krus ang Panginoon that time. Pero alam na ni John the Baptist ang mission ng Panginoon Jesucristo. Amen ba? At na-fulfill yun sa cross of Calvary. Alright? Nung siya ay nabayubay sa cross, ang sabi niya, tetelestai, or it is finished. Or sa ating meaning, ang meaning talaga ay paid in full. Meaning yung requirement ng kasalanan ng tao, sangkatauhan, yung requirement na blood, hindi lamang to cover the sins of the world, but to take away, di ba? The sins of the world ay iprinubide ng Panginoong Hesukristo. Magkakaroon tayo ng study about the blood of Jesus. That's very, very powerful. Pag alam natin yan, then you will not fear the devil anymore. Sometimes kasi, alam mo, in Jesus' name, yes, alam mo yun. Pero saan ka nang gagaling sa word na Jesus? Kaya gamitin niya ng iba. Tama? Pag sinabi ng isang Kristiyano, in Jesus' name, maaring siya ay natakot lang. In Jesus' name. Ano, di ba? Kaya nagamit. Pero sa isang taong naintindihan yung Jesus and everything that represents Him, the authority of the Father, the authority of the Word, the authority of the blood of Jesus, pag sinambit mo yun, iba yun sa natakot lang o kaya expression lang. Ay, Jesus name, Jesus name. Ganun ng iba, di ba?
Pero pag ikaw yung nakakaintindi kung anong ibig sabihin ng the name of Jesus and everything that He represents, including His atonement, His blood, His sacrifice, and especially the Father, pag sinabi mo sa kaaway, in the name of Jesus, susunod yan. Kasi nakikita ka niya, alam mo yung sinasabi mo. Amen. Praise God. So, for us, dahil ba natapos na ang sacrifice na yon sa cross of Calvary, ibig ba bang sabihin ay hindi na tayo kailangan mag-repent? No. Kailangan pa rin tayong mag-repent kasi sabi ko nga, shadow. Tama? Automatic ba nung namatay ang Panginoon Kristo sa cross ng Calvary, automatic ba lahat ng tao napatawad na? No. Kasi ang practice sa Bible, nung dumating ang Panginoon Kristo, ang sabi niya, repent. So it is commanded for everyone to repent. Hindi mo pwedeng i-access ang kapatawaran ng Diyos hanggat hindi ka nag-repent. Ang ibig lang sabihin ng Christ died for all, ang ibig sabihin ng Christ died for all, or the provision, yung kaligtasan ay binigay na, available ang ibig sabihin. Amen ba? At kung available, i-access mo. Mag-avail ka. Kahit na sinabi na, may ayuda. Gusto ko yung ayuda na example kasi madaling intindihin, di ba? May ayuda, overflowing ayuda. Pero hindi ka naman pumunta. Well, mababait yung iba, di ba? Inihahatid pa sa bahay sa time ng eleksyon lang yon. Pero pag walang eleksyon at may ayuda, kailangan kang pumunta. Tama ba? Kailangan kang pumunta kasi pag hindi ka pumunta, tuwang-tuwa yung iba. May pwedeng gano'n. At least hindi flood control project yon, di ba? Ay, nako, yung flood control na yan. Alright, dito na lang tayo sa kaharian ng Diyos. Walang corruption dito. Amen. So, available ang blood ng Panginoon Kristo, available ang kapatawaran ng Lord, but you need to access it. You need to come to Him. Okay. Kaya yung mga nakikinig ngayon, maybe first time na narinig nyo ang mensahe na ito, okay, and you are online, or maybe this is recorded and you are watching it, the Lord bless you, right? Importante that we need, kasi tayo na nandito ngayon, we repented from our sins. So, all the listeners at nanonood, this is the first step to access the forgiveness ng Panginoon Kristo, to repent from our sins. At hindi yan yearly na tulad ng ginagawa ng iba. Amen ba? Magkaroon ng repentant heart. At dinefine ko itong repentance before, and if you want, you can, ang keyword natin ay teshuva, T-E-S-H-U, victory, V-A, teshuva, repentance. Alright? Ang ibig sabihin, sinare ko na yan noon, ay a repentant heart, a continuous, isang patuloy na pagkilos or movement towards God's original design. Okay, yes, may initial na repentance ka, nagrepent ka mula sa iyong kasalanan and everything, and you accepted Jesus Christ bilang iyong Savior and King, yes. So, nailipat ka na from the kingdom of darkness sa kingdom into of the Lord Jesus Christ. Amen. Pero wag nating kaligtaan, may tinatawag na spiritual growth and development. Kung ang physical natin mayroong physical development, ang spiritual mayroon din ganon. Mayroong stage ng infancy, okay, na ang sabi ni Peter, 1 Peter, as a newborn babes, desire the sincere milk of the word. Bilang mga bagong panganak na sanggol, nasain ninyo ang dalisay na salita ng Diyos. Okay? So, yeah, 1 Peter 2:2. As a newborn babes, yun yung first stage. Pagkatanggap mo sa Lord, hindi pwedeng pabayaan. Dapat, okay, kaya yung mga nag-aalaga, pag may nasyaran kayo,
At natanggap nila, may tinatawag tayong 24-hour or 72, 24-hour follow-up, 72-hour, di ba? At dapat dinidiscuss natin yung mga topics kung paano sila magpatuloy. Then, may stages yan, may stage ng pagiging children in the Lord. Kaya minsan ang ginagamit ay children kasi hindi pa mature. Talaga ginagamit yon children in the Lord, di ba? Word niya, children. And then may tinatawag na young men. And then may tinatawag na fathers. Pag fathers, not necessarily pang lalaki lang. Pag sinabing fathers, okay, yan ay spiritual, pag ginamit sa spiritual sense, yan ay ginagamit na level of pwede ka nang mag-multiply. So ang fathers ay isang the fathers, it can be a man or a woman, pero nagmumultiply na siya, nanganganak na. Dapat sana mothers, kasi yung mother ang nanganganak, di ba? Pero ang fathers speaks of maturity. Amen. So, iba-iba ang level natin dito. But going back to repentance, alright, nagrepent tayo, that yun ang gumawa na malipat tayo, but we continuously, okay, go back to God's original design. Amen? At to identify yung original na first repentance mo, that is, yung pagtalikod sa mundo at pagtanggap sa kaharian ng Diyos, pagtanggap kay Lord Jesus Christ bilang Lord and King. Yung Teshuvah is our journey. Okay? Teshuvah is our journey. So, ito rin ang lessons na makukuha natin ay yung holiness and purity. So yung Teshuvah natin, patuloy na pagsisisi o patuloy na going back to God's original design. Ang tawag diyan ay sanctification. Nililinisan tayo ng Diyos. Amen ba? Amen? Habang tayo ay nagpapatuloy na makinig ng salita ng Panginoon. The Word of God is like water na pag pinapakinggan mo, pinag-aaralan mo, para siyang tubig, nililinisan niya ang iyong buhay. Amen. Now, let's go to some of the scripture na very important. Okay. Hebrews 9:24, tungkol sa ating topic ngayon. Hebrews 9:24. For Christ is not entered into the holy places made with hands. So, nung sinabi ito sa book of Hebrews, did not enter into the holy places made with hands, ang tinutukoy niya yung tabernacle. Kasi made with hands yun. Hindi siya nag-enter doon. Which are the figures of the true. Nakita niya, figures meaning, those are the shadows, the figures. Kung baka sa metaphor, di ba? Of the true. But into heaven itself. Kailan makuha natin yung dyan, yung revelation dyan, kapahayagan. Kung yung mga blood of goats ay dinadala doon sa tabernacle to cover, si Lord nung namatay sa cross of Calvary, yung cross, yung Calvary, yun yung outside. Ang location ng Calvary is outside the temple. Ipakita mo ulit yung tabernacle para pa natin. Huwag niyo kalimutan itong entered into heaven. Okay, tabernacle ulit. Yung picture ng tabernacle. Punta ko sa Israel, tinignan namin, yung maliit. Yung merong, yan. So, ito yung tabernacle representing the presence of God. At yung inner court, outer court. Okay, ito yung sacrifice. Ang Calvary actually, ito yung katapat niya, nandito yung sa labas. Okay? Sa Herod's Temple, kung may Herod's Temple, malaki-laki yon. Ito kasi Tabernacle of Moses. Nung nag-improve na ito, napunta na sa Israel, Jerusalem, naging Herod's Temple, pinaganda. May bintana doon na pag tinignan mo sa harap ganyan, makikita mo yung Calvary sa labas. Pero malayo. Anong ibig sabihin nito? Ang Panginoon namatay sa outer court, sa labas.
which is earth. Pero nung nag-resurrect siya, hindi siya pumunta dito. Hindi siya pumunta dito. Right? Ito yung pinaka-cross. Okay? Nasa loob. Now, hindi physical na si Lord, may temple that time, nung siya yung nasa Jerusalem, tama? Hindi siya pumunta doon sa temple, Herod's temple. Saan niya inialay ang kanyang dugo? Sa langit. Nandoon yung original na Ark of Covenant. Yung pinagkopyahan ni Moses. Paano nagawa ni Moses yung ito? Paano pala nagawa ito? Ang sabi ng Lord, gawin mo ito kung ano ang nakita mo sa langit. So, pinakita ng Diyos yung original na Ark of Covenant sa langit. Kaya ang Panginoon Kristo, nung siya'y namatay, which is the Lamb of God, sa cross of Calvary, which is sa Calvary, so ito lang ay parang figure ito, figure, meaning metaphor, parang example lang. Nung nag-resurrect siya, hindi sa temple made of hands, pero pumunta siya doon sa langit at yung original na Ark of Covenant doon niya dinala ang kanyang dugo. Ngayon, may picture na kayo? At hindi tinakpan ang kasalanan ng tao. Tinanggal. Takes away. Kasi sa baba, yun yung kaibahan, tinatakpan lang, hindi naalis. Pero pag sa langit, nung binuhos ng Panginoon ang kanyang dugo doon sa ark, na-erase yung kasalanan. Imagine, sa heaven, mayroong Book of Life at saka Book of Remembrance. Dalawa yan na libro. Yung Book of Life, yan yung mga taong tumanggap sa Panginoon Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Amen ba? Yung Book of Remembrance, lahat ng ginagawa ng tao, believer or non-believer. Tama o mali, kasalanan o hindi, Book of Remembrance nakasulat yon. Imagine may libro doon at nakapangalan sa'yo. Pagtingin mo, na naginip ka, pagtingin mo, may pangalan ka. At pagbukas mo, sa mga nakikinig, na hindi pa nagsumuko sa Panginoon Kristo, na naginip ka, pagbukas mo, nandun lahat ng pinaggagawa mo sa buhay. Na alam at hindi alam ng tao. At isa tayo sa ganon. Pero pag tinanggap mo ang Panginoong Hesus Kristo at you recon, you appropriate, meaning tinanggap mo siya bilang Panginoon at tagapagligtas, yung ginawa ng Panginoong Kristo ay mag-a-apply sa iyo yun. Marireceive mo ang blessing of forgiveness, the blessing of redemption. At yung dugo niya na very fresh doon sa langit, ay papatak doon sa libro mo na nandun yung mga lahat ng pinaggagagawa mo na alam at hindi alam ng tao. At na-erase unti-unti lahat ng kasalanan na ginawa mo. Nagiging blanco. Sa court of heaven, pag inakusahan ka ng demonyo, ay ang taong iyan ay marites. Maraming sinirang buhay dahil sa kanyang pagmamarites. Tingnan natin, pagtingin na ganyan, bakante. Walang nakasulat. Walang may akusa ang kaaway. Why? Na-erase na ng banal na dugo ng Panginoong Hesukristo. Saan napunta? Bakante, meaning bugos. May pangalan pero walang nakasulat. Sandali, tingnan natin sa aklat ng buhay. Nandoon ang pangalan mo. Amen? Ngayon yung aklat na naging bakante, doon isusulat yung mga trabaho mo na ginawa sa Panginoong Hesukristo. Yun yung testimony. Kaya punuin nyo yung page na yon bago kayo maglaho sa mundong ito. Amen ba? Yun yung book of remembrance ng what God has prepared for us even before the foundation of the world. He prepared good works for you to do even from the foundation of the world. So yun ay listahan, hindi
ng mga naalis na kasalanan na o whatever sins, but ilistahan niya ng gagawin mo para sa kalawalhatian ng Panginoon Kristo, testimony. Amen ba? Yan ang basihan pagdating ng araw pag nasa Bema Judgment tayo, yung awarding ceremony. Amen! So paramihan ng page. Yan ay aklat ng mga lingkod ng Diyos kung paano ka naglingkod. Amen ba? Praise the Lord. Hindi na kailangan ng dugo ng hayop. Hindi na kailangan ng sarili mong gawa para maligtas. Ang ginawa ng Panginoong Kristo is once and for all. Amen. Hebrews chapter, basahin ko 10 verse 19 to 22. Having therefore, brethren, boldness to enter into the holiest by the blood of Jesus Christ. Remember, sabi ko, maging yung high priest, kailangan niyang maglinis. Kasi kung mali, mamamatay siya doon sa loob. Tumutulong na siya, mediator siya between God and man. And yet, kung nagkamali siya, mamamatay siya. But praise God, everything changed nung dumating ang Panginoong Jesucristo. Naalaala nyo nung sumigaw siya, Tetelestai, or it is finished. Ano nangyari? Nahati ang kortena doon sa templo ni Herod. Meaning, hindi na ito ang basihan. Amen ba? Yung kortena na napakakapal, made of gold, ay hindi na ito. Wala nang pagitan sa Diyos at tao. Ang tao ay pwede nang lumapit sa Diyos nang hindi mamamatay. Bagkus magkaroon ng buhay. Amen! So, nahati yung kortina from top to bottom. Saan ka nakakita ng ganun? Top to bottom. Dapat sana bottom. Pataas, di ba? So, top to bottom. Tinanggal yung basihan sa lupa. Ang basihan na ngayon ay ang tabernacle sa langit. Praise God. By the blood of Jesus Christ, we can now come to the throne of His grace. Yun yung meaning, yung mga pinagsasabi natin noon na by the grace of God. Amen? Hallelujah. Romans chapter 5 verse 11. Hindi lamang atonement o covering or take away, but praise God. We also in God, through our Lord Jesus Christ, 5:11, by whom we have now received the atonement. Okay, bakit atonement? Akala ko takes away. Siyempre, buhay pa tayo. Amen ba? Amen? Dito sa lupa. Amen. Parang hindi nyo tinatanggap. Buhay ka pa ba? Tingnan nyo, buhay ka pa ba? Amen. So, ngayon, sabi ng iba, paano yung mga sa ating kahinaan nagagawa nating kasalanan? Yeah, of course, the enemy can use that against us. Tama ba? O, kahapon lang, di ba? Ganon, nawala ang pasensya mo. Binasag mo yung kaldero kasi hindi ka tinirhan ng, wala dito yon, di ba? Pag-ulam, ganon, di ba? So, Kristiyano na, nakakagawa pa rin. Praise the Lord. Yung atonement, yan. Meaning, kahit akusahin ka ng kaaway, ang blood of Jesus, okay, ang blood ng Panginoon Kristo ay available na ang Diyos pag tumingin sa'yo, hindi niya nakikita. Nandoon, yes, hindi niya nakikita yung kasalanang nagawa mo kanina kahapon. Kasi ang dugo ng Panginoon ang nakakover. You are covered by the blood of Jesus Christ. It will not be used against you. Amen. Ibig bang sabihin, ito'y lisensya ko para gumawa ng gumawa? No. Nakakover ang blood na yan for you to give space to you, okay, lugar na ikaw ay maka-get over sa law of sin and death. Pag lumakad ka sa buhay ni Kristo, lumakad ka sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, anong mangyayari? Praise God. Mag-i-improve at mag-i-improve ka. Why? Because He who began a good work in you, God is able to finish it. Kaya ng Diyos na tapusin ang ginawa niyang good work. Ano yung good work? The good work of salvation. So we come to God every day with thanksgiving in our hearts, knowing
that if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins. If we walk in the light as He is in the light, we have fellowship one with another. And the blood of Jesus Christ, amen, cleanses us. Patuloy niya tayong nililinisan everyday. Yun yung grasa niya. Nasa 1 John 5 yun. So, praise God. Ano ang aking gagawin bilang lingkod ng Diyos? Bilang kayo ay mga follower of the Lord Jesus Christ, lingkod ng Panginoon, is to worship Him, is to praise Him, and to continually conform to the image of His Son. Yan yung sinabi rin ni Apostle Paul. He's praying that you'll be conformed to the image of His Son. So, ang ating journey ngayon is a journey. Nakita nyo yung supremacy or yung New Testament ay na ginawa ng Panginoon si Kristo supersedes the practice ng Old Testament. Pero yung yung New Testament na ginawa ng Lord, hindi mo ma-appreciate pag hindi mo naintindihan ang Old Testament. Amen ba? So it's very important na yung mga nakasulat kasi equally inspired yan, ay maintindihan natin ganun pala ang kabanal ang Diyos. Na pag makasalanan ka, patay ka talaga. Maging yung pinaka-relihiyosong pare, mamamatay sa presensya ng Diyos. Nagkamali lang. But because of God's grace, hindi ka na kailangang maghirap ng kung ano-ano pa dyan na gagawin mo para maligtas. Right? Hindi na kailangan dasalin mo ang 10 ganito para ikaw ay mapatawad. Sapat na ang banal na dugo ng Panginoon Kristo. Ang sabi niya, once and for all. Hanapin mo yung Hebrews. Once and for all, the Lord Jesus Christ. Once and for all. Keyword, once and for all. Once and for all. Lahat ng ginawa sa Old Testament na practice para matanggal, malinisan ang kasalanan ng Israelite ay ginawa na ni Kristo Jesus na ating Panginoon. One time, once and for all. Hindi na kailangang ulitin. Ang ginagawa natin sa communion, may communion tayo nga, di ba? Is to remember. So magkaiba yung repetition sa remember. Amen? Amen? Okay? Yung iba, ang paniniwala nila sa communion ay to repeat the cross of Calvary again and again. Mali yun. Dapat ang paniniwala mo sa communion, which is the biblical one, is to remember, okay, what Christ has done at the cross of Calvary. But do we need to continually remember also kung paano tayo iniligtas ng Lord? Yes. Yan ay tatalakayan natin sa Passover. I think that's the next. Okay? Sa feast, Passover. So, praise the Lord. Dito ay marami tayong matutunan. We are on the stage, praise God, from maliwanag na yung una, di ba? Yung una ay Feast of Trumpets, announcement. Okay? New Year, September 23 or to 25, it varies in Gregorian calendar. Ang sumunod ay Yom Kippur or Day of Atonement, yung pagsisaliksik sa puso at isip natin to prepare us, praise God, okay, sa ating, para maintindihan natin ang ginawa ng Panginoon Kristo sa cross ng Calvary. This will be continued pagdating sa Passover. Yung next na I think that's the next na pag-aaralan natin. Alright, so, yan, by which we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once and for all. Meron pang isa, once and for all, He entered. Okay, pumasok siya once and for all. He made a sacrifice once and for all. But praise God, yan ang ating natutunan ngayon tungkol sa Yom Kippur. So pag sinabing Yom Kippur, akala natin Israel lang yun. Ay, Yom Kippur sa Israel. Yom Kippur, Israel lang yan. No. Yom Kippur, Day of Atonement. Pag sinabing Day of Atonement, ang Israel, ang isiniselebrate lang nila, siyempre wala ang Panginoon Kristo sa utak nila, yung day. Tayo naman, pag sinabing Yom Kippur, Day of Atonement, ang sineselebrate natin, ang ating iniisip ay yung ating patuloy na pagsisisi, not because we are sinners, ang ibig sabihin na patuloy na pagsisisi, the sanctification part, yung patuloy na paglilinis ng Diyos sa atin. Maliwanag ba? Amen. So, it continues reckoning
a continuous day of self-reflection upang sa ganon, ano yung mga bagay na nag-improve na ako, ano yung bagay na isinuko kasi pag hindi mo isinuko sa Diyos, hindi papakialaman ng Diyos yan. Kailangan mo isuko talaga. Amen ba? Next time, i-share ko rin yung ating ang paglilinis ng Diyos ay parang bahay lang yan. Diba sa bahay, ngayon na, mabilis lang naman. Sa bahay, merong sala, merong living room, yon sala, merong bedroom, merong komedor, Spanish, dining room, merong workshop, work area, ano pa? Yung bahay namin ngayon, pagpasok mo, yun na yun. Walang room. Tama? One room. Dalawang room pala. Sino may bahay dito, dalawa lang ang room. Pagpasok mo, one room. Paglabas mo, room for improvement. Okay. Kasi pagdating ng araw, madadagdagan yun eh. Tama? Sa tao daw, pag tao, ang pinakamalaking room ay room for improvement. Amen? So, do not accuse people, judge people because there is a big room for them. At ang WCC, Christian Life Ministries, CCP, IMI, has a very big room for people to improve. Amen. Praise God. So, when you invited Jesus in your house, in your life, when you invited Him, did you invite Him as a guest or king? Kasi yung iba, bisita lang. Alam nyo, ang bisita, may limitation. Tama? Meron ba kayong first time na bisita na pinapapasok mo agad sa, iba-iba naman ang tao, pinapapasok mo agad sa bedroom mo, at tapos binubuksan mo yung treasury house mo. Yung iba, mayroong treasury house, di ba? No. Limited yung bisita doon sa sala at sa kakainan. Tama ba? Pag best friend mo na, pwede. Pero pag resident na, yung bisita mo na pangasawa mo, okay? Di ba? Kasi naliligaw pala yun. Di ba? So, siya na yung co-heir. Kasama mo na siya doon. Now, maraming Kristiyano, akala nila tinanggap nila si Lord, pero hindi actually nila tinanggap na King and Lord. Bisita lang. Kasi doon sa komedor, doon sa dining, yung kinakain nila, hindi pa napapakialaman ni Lord. Hindi pa nila isinuko. So sa church, kumakain sila ng Word of God. Pero sa komedor, chichirya ang kinakain nila. Di ba? I mean, yung pagkain ng mundo. Now, pag sinabing komedor, what you eat with your eyes and with your ears. What you is going inside your body. Yung ini-scroll natin sa cellphone. That's what you eat. Now, when Christ is Lord and He is King, yung pagkain lang ng Panginoon na prescribe para sa Kristiyano, ang ini-scroll mo sa cellphone mo. Pag nakakasira ng pananampalataya, pag marumi, makamundo, hindi mo yan kiniklik. Tama ba? Kasi ang maraming pagkain at dining table ay yung sa cellphone. Tama o hindi? Okay. Now, ang Lord, in-invite nyo na ba sa bedroom? Meaning yung fellowship in worship. Kasi yung pinaka-private. In your own private life, nandun ba ang Panginoon? Naka-fellowship mo. Workshop, mind. Di ba? The mind is the workshop of part of the body. Diyan nagpa-process ng thoughts. Diyan nagpa-process, nagki-create ng ideas. Kasama ba ang Panginoon or sarili mo lang diskarte? So, I urge you, brothers and sisters, isurrender natin bawat room sa ating buhay. Jesus Christ must be the King of the whole house. The Lord of the whole house. Komedor, bedroom, amen, workplace, sala, every part of your house, every part of your being, dapat the Lord Jesus Christ is your Lord and King.
Diyan mo lang may enjoy ang masaganang buhay. Of course, may buhay ka nang walang hanggan. But hanggat hindi mo na isuko lahat, yung bawat area ng buhay mo, yung masaganang buhay, hindi pa dadaloy na pipigilan. So we will have a communion today to remember, praise God, yung time na ang Panginoon, this is actually advanced, kung sana next week, tamang-tama sa Passover, pero it's okay because this is our schedule at naituro na rin ang atonement. Amen ba? Praise the Lord. Now, do you appreciate kung bakit ang Panginoon pumunta sa lupa at importante ang banal na dugo niya? Amen? Tayong lahat ay tumayo. Praise the Lord. Testing. Ayan, so grabe po, nakaka-bless po yung salita ng Diyos. Lahat naman po tayo, sabihin po natin, Teshuvah. Teshuvah. Ayan, so continuous journey of repentance po natin yun sa Panginoon. At ganoon naman po, ay darako naman po tayo sa ating tithes and offering. Tinatawagan ko po si Kuya RG Caraulia para po sa declaration of tithes and offering. Sige po, let's pray at taas po natin ang ating mga tithes and the offerings sa ating Panginoon. Hallelujah. Ama naming Diyos na banal at makapangyarihan sa lahat, kami po ay muli nagpapasalamat, O Diyos, sa iyong mga biyayang aming natanggap, Panginoon, hindi lamang sa araw na ito, kundi, Panginoon, sa bawat araw na ginagawa mo sa aming buhay. Salamat, Panginoon, sa kalakasan na taglay po namin sa mga oras na ito. Salamat, Panginoon, sa mga source of income, Panginoon. Hallelujah, na patuloy mong pinalalago at pinagpapala, Panginoon, upang lalong makapagbigay kami, Panginoon, sa iyong kaharian, Panginoon. Maraming salamat, O Diyos, at patuloy po namin tinataas ang bawat pinagkakakitaan po namin o pinagkukuhanan, Panginoon, ng pang-araw-araw, Panginoon, na kailangan po namin, O Diyos. Patuloy po yung, Panginoon, basbasan, O Lord God, at pagpalain, O Diyos, upang lalong lumago, lalong dumami, O Diyos, at patuloy, O God, na makapagbigay kami, Panginoon, para sa iyong kaharian at magamit, Panginoon, para sa iyong gawain, O Diyos. Salamat, Panginoon, sa mga oras na ito. Patuloy mong pagpalain ang bawat magbibigay, Panginoon, hallelujah, at patuloy na turuan ang bawat isa na magbigay, hallelujah, ng buong puso, hallelujah, na hindi napipilitan, Panginoon, at masayang nagagalak na ng bibigay, Panginoon, para sa iyong kaharian. Hallelujah. Salamat, Panginoon. Patuloy ka namin pinupuri at dinadakila sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Sound. Sound. Ngayon naman po ay darako naman po tayo sa pray one to another. Humanap po tayo ng ating mga kapareha, or isa pong grupo, ayan, para magpanalanginan po. At ganoon din po sa online, pwede nyo pong i-comment ang inyong mga prayer request or i-chat po sa GC, ayan, or pwede din po kayong mag-pray dyan kung nasaan po kayo ngayon
So, ayan po.
praise the Lord. Hallelujah. Sino po ang mas nakikilala ang ating Panginoon? Sino po ang mas nakikilala ang grasya ng Panginoon? Amen. Hallelujah. Tayo magpasalamat sa pagmamahal at grasya ng Panginoon sa kanyang salita na nagbibigay, na naglilinis sa atin araw-araw. Amen po. Hallelujah. Sabihin po natin, lahat ng papuri ay sa Diyos lamang. Lahat ng papuri ay sa Diyos lamang. Hallelujah! Yes, Lord. Lahat ng papuri at pagsamba sa iyo lamang, aming Ama. Hallelujah. Yes, Lord. Ang iyong ngalan ng maitaas at madakila sa araw na ito. Hallelujah.
Glory be to your name, O God. Hallelujah. Yes, Lord, every praise and worship, Panginoon, is reserved for the King of Kings, the Lord of Lords, Almighty God, Panginoon. Salamat, O God, sa iyong, Lord God, dakilang mga gawa, Panginoon. Patuloy kami, Panginoon, di kami, Lord God, hindi hihinto sa aming pag-aawit ang aming pagpupuri, Panginoon, kundi sa aming mga buhay, aming mga hininga, Panginoon. Hindi kami magsasawang aawit, magpupuri, itatanghal ang ngalan mo, Panginoon, sa aming mga tahanan, sa aming komunidad, sa aming mga paaralan, O Diyos. Hallelujah. Ang iyong magandang ngalan na buhay, ang iyong magandang ngalan na makapangyarihan, ang iyong magandang ngalan, Lord God, hallelujah, nag-iisang Diyos, makapangyarihan at walang kapantay. Hallelujah. Yes, Father. We lift up your glorious name, O God. Oh, yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever. Amen. Yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory.
Yes, Jesus, you are an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome Declare. God. He reigns Declare with your from lips. heaven What an awesome above God we with worship and serve. wisdom, power, Ibigas natin sa ating mga Our bibig. God is an Oh, awesome you are an God. awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our Yours is the kingdom, Lord. Yours is the kingdom. Yours Is the power. is the power. Yours is the glory Forever, forever, Lord. Yours is the kingdom. Yours is the power. Yours is the glory. Oh, yours is the kingdom. Yours is the kingdom. Yours is the power. Yours is the glory forever. Sing his name. Name above Oh, your name above names, Lord. Glory to your throne, oh God. Glory to your throne. Hallelujah, yes, Lord, we give you glory. Yes, Father, hallelujah. Praise to you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We praise you, God. Hallelujah.
Gracious and mighty God, we lift your name high above all else, O God. You are our Father, our Redeemer, our Provider, and our Protector. You are the God of Abraham, Isaac, and Jacob, the one who establishes households and builds generation in righteousness. From you, every family on earth derives its name, and you, we give all the glory, O God. We thank you for your faithfulness that covers our home, for your mercy that watches over our children, and for your presence that dwells in midst. You are holy, sovereign, and everlasting. You see the end from the beginning, O God, and your plans for our family are good. Lord, we worship you, not just for what you've done, but for who you are, unchanging, trustworthy, and full of grace. Hallelujah, hallelujah. You are the God who makes a way in the wilderness, who brings peace to the storm, and who binds families together in perfect love, O God. And now in the name of Jesus, I declare blessing and protection over our family. I declare that as for me and our house, we will serve the Lord. We are covered by the blood of Jesus, and no weapon formed against us shall prosper. In Jesus' name, I bless our family with peace that surpasses understanding, with joy that overflows, and with unity that cannot be broken. In Jesus' name, I bless our conversation with kindness, our decisions with wisdom, and our relationship with love, O God. I declare that every generational curse is broken in the name of Jesus, and every pattern of dysfunction is uprooted by the power of Jesus Christ. In its place, we plant generational blessings, godly legacies, and kingdom values. I speak life over our marriage, strength over our parenting, and godliness over our children. Our family walks in purpose, grows in grace, and stands in victory. I declare that our home is a refuge of peace, a house of prayer, and a dwelling place for the Holy Spirit. We will not be shaken by fear, division, or lack. God is our foundation, and His favor surrounds us like a shield. I bless the work of our hands, the fruit of our labor, and the dreams in our hearts. Doors of opportunity are opening. Divine connection are being made. Healing is flowing. Restoration is happening. Provision is released. Lord, make our family that reflects your glory, a light in our community, a testimony to the world, and a joy to your heart, O God. We receive your promises with faith and thanksgiving, and we seal this prayer in the mighty name of Jesus. Amen, amen, amen. Yes, Lord. Hallelujah. Lapit po natin ang ating mga ministry. Hallelujah. Lord, maraming salamat, Panginoon, dahil patuloy kang kumikilos sa bawat ministry po namin, Panginoon, sa mga churches, sa mga barangay, Panginoon. Salamat dahil ikaw ang siyang nangunguna, naghahari sa bawat sambahan, Panginoon, na ikaw lang tinataas, pinupuri, at pinapasalamatan, Panginoon. Salamat dahil patuloy mong pinapalago ang bawat churches, Panginoon. Nagkipray po namin ang bawat members, Panginoon, hallelujah, na maidulog pa sila, magkaroon pa ng maraming tagapakinig at tagasunod sa iyong salita, Panginoon. Salamat po sa mga pastors na ginagamit mo, Panginoon. Mightily, Panginoon, salamat. I-bless mo sila, Panginoon. Pagpalain mo sila, Panginoon. Bigyan ng kalakasan, Panginoon. Yes, Lord, ng wisdom na nanggagaling sa iyo, Panginoon. Na kung saan ginagamit mo sila upang makakinig ang mga tao, Panginoon, ng iyong salita, Panginoon. Maraming salamat dahil, Lord, ginagawa mo silang good example sa amin, Panginoon, sa lahat ng Panginoon. At nakikita ka sa kanila, Panginoon. Nagkadakilaan mo, Panginoon, sa kanilang mga buhay, Panginoon. Yes, Lord God. Salamat, Panginoon, sa kalakasan, provision ng mga pangailangan sa bawat churches, Panginoon. Alam po namin na hindi ka nagkukulang kailangan, Panginoon, kundi pagkos, Panginoon, andyan ang pagpapala mo, Panginoon, sa pangailangan po namin, Panginoon, maging sa mga children ministry, Panginoon. Salamat sa mga teachers na ginagamit, Panginoon, sa pagtuturo sa mga bata, Panginoon, kung saan magkakaroon ng foundation na naituturo sa kanila habang sila pa bata pa, Panginoon, ay nagkakaroon sila ng salita mo, Panginoon, sa kanilang mga puso, Panginoon. At alam po namin sa kanilang paglaki, sila po'y magiging good leader, good example, Panginoon. Hallelujah. Salamat, Panginoon. Pagpalain mo rin po ang mga teachers na ginagamit po, Panginoon. Hallelujah. Salamat, Panginoon.
maging sa mga kapulisan, Panginoon, sa pagtuturo sa mga kapulisan. Salamat din, Panginoon, dahil nandyan ka na nag-guide sa mga pastors, mga leaders na nagtuturo, Panginoon. At alam po namin, ang mga pulis na ito, Panginoon, na nakapapakinig ng iyong salita, Panginoon, ay gagamitin mo rin upang maging maayos ang pagkapalakad sa aming mga barangay or sa aming mga cities or sa aming taon, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, dahil kumikilos ka, patuloy kang kumikilos sa aming, Panginoon, maging sa lahat ng aming mga ministry, Panginoon, music ministry. Salamat, Panginoon, dahil nandyan kayo na patuloy na gumagamit, Panginoon, sa aming, Panginoon. Hallelujah. Lord, dinadakila ka namin sa lahat ng aming gagawin, Panginoon, ay naalay po namin sa iyo, Panginoon, dahil ito po ang buhay po namin, ang mag-serve sa iyo, Panginoon, ang madakila ka sa iyong mga buhay, Panginoon. Hallelujah. Ito po ang buhay po namin, Panginoon. Maraming salamat sa iyong pagkilos. Bigyan mo pa kami ng more anointing, Panginoon, and more eagerness na magturo, Panginoon, na gamitin mo pa kami, Panginoon, o makakilala lahat, Panginoon. Yes, Lord, yan ay mga nakasalamuha, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos. Tinataas ka namin, pinupuri, pinapasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen, amen. Amen. So lahat na po tayo yung makakaupo. Ayan. So ngayon po ay darako naman na po tayo sa ating testimony. Ayan po ay sino po ay gustong ipahayag po ang ginawa ng Diyos sa kanyang buhay sa nagdaang linggo at sa kahapon po sa buong hapon. Praise God. Praise God. So, unahan ko muna yung galing sa Nueva Ecija. Okay, so, purihin ang Diyos dahil gusto ko lang mag-update sa mga patuloy na nagpre-pray sa ministry ng kapulisan. Nandito yung aking mga kasamahan, si Pastor Aseni, Brother Kevin, Sister Arlene sa taas, Pastor Pablo. At kanina po ay napakaganda po ang nangyayari po sa ating kapulisan. Amen. Kasama ko po si Pastor Pablo kanina, nag-seed siya. And then, ang formation nila 7:30. And then, nag-start po kami ng maaga ng word ng 7:45. Natapos po kami ng 8:30. Purihin ang Diyos dahil ang ating mga kapulisan ay tunay nga na yung prayer po ninyo, mayroon pong changes. Amen. Palakpakan natin ang Diyos. Dahil lahat ng ministry, yung pinag-pray ninyo sa inyong sarili dito po sa harapan, ay meron pong nangyayari. Nireport din namin kasi kung alam nyo, meron pong cases sila na few days ago unresolved, pero purihin ang Diyos dahil sa mga prayer natin, meron na pong malinaw na nalaman nila tungkol sa ganyan. So, yun po ang ating prayer. At tapos, sinabi ko rin kay Hepe kanina, Hepe, meron po kaming every Tuesday night, meron po kaming prayer meeting. Lahat po ng concern sa kapulisan, pwede niyong ibato sa amin. Dito po sa atin sa Christ Alive. At inalunin namin pati yung before kasi ang mga riders, naalala ko, tuwing mayroon akong na aksidente na nai-report, naalala ko yung mga riders, sila Brother Dervin, na nung noon, every boundaries ng Santa Barbara, Malasiki, lahat ng boundaries Mapandan, ay nandun po tayo ng madaling araw na nagpre-pray. Amen. Naalala niyo po yan? Nabanggit ko yun kasi pinasok sa akin ng Lord, why not ibalik natin yung mga boundaries at saka yung prone areas na ma-accident na yon, sinabi rin namin ni Pastor Pabs. At natutuwa po si Epe, talagang kasi siya po yung nagpapaawit. Praise God. So yun po ang kaganapan po ng ating kapulisan. And lahat ng 29 barangay, meron silang 1 to 2 o'clock yata na meron pong patrolling. 2. Kasi nga doon sa pagnanakaw, may mga cases na patuloy natin ipinag-pray. Amen. So yun po yung mga result ng ating mga prayer. At patuloy po natin pray, hindi lamang po sa kapulisan, kundi lahat ng ministry na ating hinawakan. So to God be all the glory. Ang susunod muli ay meron ulit Sunday. Amen. Praise God. Back to the MC. Praise God. So patuloy nga po na kumikilos ang Panginoon sa ating buhay. Sino pa po may gusto pong ipahayag ang ginawa ng Panginoon sa kanyang buhay, sa
nagdaang linggo po. Or, sa ano po, sa mission naman po kahapon. Sino pong mauna pong mag-testify? Medyo, praise God. Parang Ayan. dalawa tayo. Duet ba? Sige na. Sige na. Ayan, so bago po kayo Tita Arlene, ayan, nagpapasalamat po kami sa kahapon sa nangyari at ginawa ng Panginoon sa Bungabon po at nakasama po kami doon para simulan po ang ENMA doon sa Bungabon. And nakakatuwa po kasi isa po sa na-observe ko po doon bilang isang facilitator ay andun yung nung nag-start na yung lesson is grabe yung interested po sila na yung tawag dito, yung tapusin yung ENMA po doon. And grabe din yung kahit mga elders and pastors po yung mga nandoon ay faithful po sila. Kagabi nag-send po agad sila ata kay Irish or kaninang madaling araw ng mga devotions. Kaya in-encourage din po namin yung mga dito sa call, ang ating mga bawat campus, sa mga kabataan po, especially kabataan na, ayun, maging faithful din po tayo sa ating mga devotions. Kasi kung ang mga mothers natin ay nagagawa po yun, paano pa kaya tayo? Kaya isa po yun sa i-ano po natin, i-push po natin. Sabi ko, na-remind nga ako, o nga no, dapat no devotion, no graduation. Kasi yun yung magpapatunay na meron talaga tayong nai-apply po natin yung mga natututunan po natin sa ENMA. So, ano din po yung tawag dito, sa akin po personally, yung kahapon is favor din po na cancel po lahat dahil hindi, sabi ko, ang prayer ko po doon kahapon is, Lord, make a way na hindi magsabay yung gagawin ko sa internship ko po at yung mission po kahapon. Kaya na-cancel po yung schedule po kahapon. Parang ilang Saturdays na po yung ganun kay Lord. Kasi pag Saturday, yun talaga yung kailangan na nandun po ako sa ano po namin, sa clinic po namin. Pero ilang Saturdays na din po yung naka-cancel dahil sa sunod-sunod po na gawain sa Panginoon po. Parang nung last is yung anniversary. So ito na namang Saturday. Tas dapat po October 11 is yung Access 1. Pero na-cancel po. Pero thank you Lord din kasi feeling ko ibabawi lahat sa August 11 po dun sa gagawin po namin sa clinic po namin. Kaya yun lang po, to God be all the glory. Sige po, dadagdagan ko. Magandang umaga. Dadagdagan ko po yung testimony ni Ate Jo regarding yung nangyari po kahapon sa Bungabon. So, bali 3 sasakyan po tayo kahapon. 4 a.m. na nakaalis na, before 7, nasa Bungabon na po kami. And then we finished mga 4:30. Tapos bumalik kami kila Pastora Grace. And then siguro, mga anong oras na tayo nakaalis. Basta nakarating ako sa bahay before 9 o'clock. Yun ang alam ko. So, 3 sasakyan. Isa from WCC. Kasama po natin sa team ang WCC. 2 Calm, Youth, and Upper Class. Yung magkakasama kahapon. So, na-start na po kahapon, orientation hanggang lessons 1 to 3. Ng level 1 ang ating matagal na plinano rin po. Nakapag-jump start na tayo. At lahat po tayo ay kabahagi po ng ENMA kasi you are the backbone sa pamamagitan ng iyong mga prayers po. Nag-a-arise ang ating academy sa iba't ibang mga churches ng CCPME po. And this afternoon, we will have lesson 1 sa Cobol. Kapartner po rin tayo ng section 2. So patuloy po nating ipanalangin ito dahil ang Panginoon ay nag-a-arise talaga. At ang nakakatuwa sa Bungabon, nag-lecture ako ng lesson 1, hinanap ko ang mga nakusalamat sa ilaw para makita ang mga nagwagwapuhan at naggagandahang anak ng Diyos. No? Kokonti ang kabataan, ang karamihan mga tatay at nanay. Kaya encouragement po sa bawat isa sa atin. Sabi nga po natin, ang Diyos ay hindi niya pinipili kung anong edad mayroon tayo. Ang tinitignan ng Diyos ay ang willingness po ng ating puso na sumunod sa Kanya. So karamihan po nasa upper
class. Alam nyo na po pag sinabi namin ang upper class. So 16 ba, Ate Casey, yung officially enrolled kahapon. And early this morning, doon sa GC, nakita namin may mga nag-submit na ng kanilang mga devotion. So I know na revival is coming, di ba? Kahit yung ang tagal-tagal na akala mo, all you knew is ando doon na, alam mo na, pati foundation ng iyong pananampalataya, pero tayo ay pinapaalahanan palagi ng Panginoon. At alam ko na nagagamit ang ENMA. Marami po ang nababago ang buhay dahil sa ENMA. Hindi lang siya yung superficial knowledge na nakukuha mo, that is delving into the Word of God para po tayo ay lumalim pa ng lumalim sa pagkakakilala sa Diyos ng mga Diyos at sa Hari ng mga Hari. So yan ho ang ating report sa lakad kahapon ng ating mga kapatiran sa Bungabon po. So 3 sasakyan kahapon. Si Josiah ang ating driver, sa driver, matyagang driver kahapon. Okay. Sige, diretso announcement na. October 11, Access 1, WCC tayo. Ay, wala. Sorry. Ay, na-cancel. Okay lang kasi alam ko na-cancel siya. Okay, so update na lang for the, okay, so yung mga, kasi may nagtanong sa akin sa likuran antayin na lang natin ang update po sa Access 1 kasi supposedly sa 11 po yun. So, wait for further announcement. Again, palagi naming sinasabi, let's get ready. Mabilis lang po ang oras, ang panahon, ang araw. November 8, Season Auditorium po natin, National Women of Blessing Grand Convention po. We'll start at 8 hanggang hapon po yun. Nakita ko doon sa GC ng NWOB Plenary, strictly no on-site registration. Hindi ho tayo magre-register pagdating natin doon. Kaya lahat ng may assignment po sa mga women, especially so ang ating mga local officers, yung list ng mga a-attend, plus yung kanilang registration 500. Remember to bring, each one, bring one. Ang target natin talaga, sabi ni Inay, intentional. Let's double last year's attendance from 400. Kapag kayong 400 na yon o dumalo ulit at nagdala ng isa, tapos ang ating 800 and more. So, early yan, sa October 25 will be the deadline for submission po ng ating mga listahan at registration fee. That will also be the prayer and fasting for the NWOB convention. So, meron pa po na tayong additional na mga announcements upcoming natin. Kinakausap po si Dr. Giselle kasi October na ngayon, ibababa namin, ay i-confirm ko lang kay Pastor at kay Inay siguro yung petsa ng ating okay. Sige, thank you, Pres. Ang ating president ng local WOB ng Sapang, nag-distribute po si Sister Resi ng mga forms sa ating mga officers ng mga satellite churches. Paki-submit na po sa kanila kasi basis po din natin yon. So, WOB Sapang, WOB Leot, WOB Nilombot, WOB Banawang, Malanay, Gagasangan. Nabigyan kayo? Okay. So, merong binigay si Sister Resi. So, wag nating i-misplace yun kung dala na natin at na-fill upan na natin. Database po yun ng mga women 18 years old above. Kasi i-consolidate ni Sister Resi para makita po natin. We were the second to the highest in attendance last year po. Ang COLM ang pangalawa. So, pakidala po. May sinasabi akong isa kanina bago yung form. Okay. Yung sa LYPM letter natin, i-confirm ko kay Pastor ang petsa kung magfe-February tayo or March kasi for this year, nag-March po tayo. Sabay ang Pastor's Appreciation Month natin, pero actually ngayong October na, dapat di po ba? Pero sa atin, 2-in-1 celebration tayo. Appreciation ng ating mga pastor plus ating anniversary. So, again, wait for further announcement, pero papa-prepare ko na po yung letter para ahead of time. May control number tayo uli para ahead of time po makakuha na tayo and we can prepare
And paalala, regarding sa ating anniversary celebration and pastor's appreciation, may we have an update, Ate Ina? Ilang mga churches yung nagbibigay? Kasi usapan natin for local churches, 800 monthly, 400 for house churches. Ito pong kukunin na ito will go to our food para hindi na siya kukunin doon sa LYPM para sa ating mga pag-appreciate ng mga pastors po. So, sa bawat in charge po ng local churches and satellite, tawag dito, house churches, coordinate with Ate Ina, sa kanya po tayo nagre-remit ng 400 and 800 monthly. Para ho mas organized tayo, less na po ang ating mga, bawas na po sa ating mga, although papasok tayo sa season na talagang we will be preparing for our finances. And I declare that the Lord will provide and meet lahat ng pangangailangan po natin. Let's just be faithful and obey. Second Sunday, wag nating kalimutan. So first Sunday ngayon, second Sunday, fellowship, mga birthday celebrators, plus communion natin. Mga leaders, pastors, and workers, do not fail to attend. So yun po. Unless meron pa tayo mga reminders at karagdagang announcements po. Salamat and to God be the glory. Thank you po, Tita Arlene. May mga karagdagan pa po ba or may mga pahabol pa po bang announcement? Sige po. Sige po, Kuya Kevin. Praise God. Idagdag ko lang po saglit yun sa mga, sabi nga ni kanina, Pastora, na sa mga prayer riders po, yung pinag-usapan po namin ni RG is every second Sunday, 7 p.m. po. So, ini-invite ko po lahat ng may motor at sabi nga ng Pastora, babe, napakaganda yung pag-pray natin bawat boundary, pag-pray natin yung bawat kalsada natin. Kasi araw-araw yan nadadaanan and laging merong aksidente nangyayari. Pero kung may nagpre-pray, ay mas malaki yung tendency na maiiwasan ito. And by the way, kumbaga i-apply natin yung dugo ni Kristo, ni Jesus sa bawat kalsada natin. So we invite everyone na may sasakyan, kahit tricycle ba yan, di ba? Kung may bisikleta, isakay natin. Yan, so we invite all po. Make sure lang po may lisensya at may helmet para iwas po sa disgrasya. And sabi din po ni Itay pala, kung medyo maayos po ito ay ilalapit niya din po ito sa PNP, sa mga kapulisan po natin. Siguro partnership, pero hindi ko pa po nakakausap si Itay. So siguro parang ganun. So yun lang naman po. Thank you po, Kuya Kevin. Meron pa po ba? And so kung wala na po, tinatawagan ko po si Brother Jeric para po sa ating closing prayer. Lahat po tayo tumayo po. Let's pray po. Hallelujah, hallelujah, Father. Maraming salamat po sa oras na to na pinagkalog mo sa araw na to, O God. Lord God, sa aming paghiwalay, Panginoon, patuloy mo kami ingatan, O God. Lord God, tulad ng pag-ingat mo, Panginoon, sa pagdarating namin dito, ganon din po kami, Panginoon. Ingatan sa aming pag-uwi, O God. Lord God, sa susunod ulit na linggo, O God. Lord God, patuloy mo kaming ingatan, O God. Lord God, tulad ng pag-ingat mo sa amin sa linggong ito, O God. Ganon din po sa susunod na linggo, O God. Lord God, ikaw lang siya mataas, Panginoon. Sa buhay namin, wala nang iba. Sa pangalan mo lamang ng si Jesus. Amen. Amen. So malayo po tayong ipagkamayan. At ayan, Happy Teacher's Day po pala sa lahat po ng mga guro dyan. At sa online din po, Happy Teacher's Day po sa inyo.